Christine, will you be my girlfriend? Ay! Pero Dennis, Christine, trust me. Hindi ako magiging isa sa mga unlucky relationships mo. Hindi kita lolokohin. Mamahalin lang kita. Si Bianca, wala yun. Pinipilit lang ako ni Mommy kasi family friend namin sila. Kristen, ikaw talagang mahal ko. Kaya would you give me a chance? Sasagutin mo ba ako? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Huy, Kristen. Ano na pinapakinggan mo na naman yung theme song ng mga single? Laging bigo, laging sawi sa pag-ibig, ganun. yabang mukat no, palibhasa kasi may boyfriend ka na. Dati ka rin namang single. Hindi na mabiro. Hilig mo makinig ng mga ganyang kanta kaya ka lalo nagiging single eh. Correction. Single pero happy. Single at nasanay na. Sus! Ang sabihin mo, special skill mo yan. Magpanggap na masaya kahit single at ayun nga. Pagkayabang-yabang talaga nitong kaibigan ko na to, hayaan mo magbe-break din kayo ng boyfriend mo. Naku, ang palayang binudburan ng asin. Yung alaga mo aso na kapag jowa na ikaw na lang hindi, huy. Alam mo, natatapat lang talaga ako sa taong hindi compatible sa akin, ganun yun. Compatible your face. Ang sabihin mo, mahilig ka kasi dumikit sa taong ayaw sa'yo. At yung taong gusto ka, ayaw mo naman lagi. Kaya nga, diba, hindi nga compatible. Tsaka, bata pa naman ako. Girl, nakakaloka ha. Elementary nga sa ngayon may relationship goals na. Ikaw pa kayang 25 years old na. Sabi nga sa paborito mong kanta ng Mojo Fly, tumatakbo ang oras, naiiwan ka na ng panahon, kaya girl, kilos na. Ano bang pagkilos ang gusto mong gawin ko? Papadyaryo o ipopost ko sa online shopping na single ako at kailangan ko ng partner? Hindi girl. Una sa lahat, reinvent yourself. Paano ka mahanap ni Mr. Right kung lalagpasan ka niya dahil sumungit O ka? tapos, Pag okay ka na sa nyulok mo, di ayun, labas-labas na rin. Huwag ka umasa sa idea na mahahanap ka ng the one mo. Kasi paano kanya mahanap kung nasa loob ka lang nitong inuupahan nating unit? o tapos, ano mangyayari? Sumama ka sa mga labas ng office mates mo, ganun. O tapos, may makikilala na naman ako, then palpak na naman. Girl, ikaw kasi, kundi sobrang tagal, sunggab ka naman kagad. Tapos ugaling-ugali mo na di magtira ng kahit konting pagmamahal man lang para sa sarili mo. Feeling mo perfect ka sa love eh, no? Ganyan ka eh. Girl, that's not the point. Example ko lang ha, out of the many boyfriends turned ex mo ha. Una, si first boyfriend mo nung high school. Nung una nilalakad mo siya sa ibang girl tapos nagkagustuhan kayo. So? Naging kayo agad, 'di ba? Ang resulta ano? Nag-break rin kagad, 'di ba? Yung Conrad na yon, na binrake ako via Harana. Nagpadala ng singer sa room natin with matching tagabasa ng break-up letter. Husay nun kasi. Kasi po, Kirsten, hinog sa pilit ang relasyon nyo. O sunod, sino ba yun? Si Jaynard. Oh. Kababata mo na matagal mo ring naging crush, 'di ba? At oo, crush ka rin niya, pero sobrang tagal bago naging kayo, kaya nag-expire na yung spark ninyo. Yung si Jaynard naman na yan, sa sobrang tagal kong hinintay pero ang ending, nung naging kami, gumawa pa ng iba. Kasi naman sobrang pinatagal nyo, girl. Tapos baka na-realize ni Jaynard na mahal ka lang niya from afar. Na hanggang sulyap lang, pero nung naging kayo na, wala nang thrill. Sa bagay, may point ka. Pero ibig sabihin ba, ako yung laging may mali? Ako ba yung may pagkukulang lagi, girl? No, girl. Alam mo, minsan sobra ka pa nga eh. Naaalala mo yung naging jowa mo nung college na tayo? Si Nathan. Oh. Napakapusok mo nun.
Biruin mo, nasa same school yung totoong GF niya pero ginawa mo pa rin siya. At di lang yun ha, nagpaka-sugar mommy ka pa at Grabe lahat to. ng projects ng walang hiyang yun, ikaw pa ang gumawa. Kaya mo na. Aba, kulang na lang pati mga surprise party para kay Legal GF, ikaw na ang gumawa eh. Cheap ko nga, no? O tapos ito na. Isa sa mga major katangahan mo sa pag-ibig ha. After graduation, nagkaroon ka ng jowang almost perfect. Simpleng tao, gwapo, mahal ka at mahal mo. Kaso may praning na ex na GF yung si, ano name nun? Ano ba yun? Allen. Allen. Nung time na super okay na kayo, na halos nakatira ka na nga sa kanila, ayun! Pasok sa eksena ng ex niya na di umano'y buntis daw. Oh, anong tangan doon, girl? Nag-giveaway nga ako, di ba? Kasi nga mahal ko si Allen. Pero ayoko namang mawala ng ama yung batang dinadala ni ex-GF, ganun. Girl, ang tanga doon, sinuko mo yung rightfully sa'yo. Di ba ini-stock natin yun sa FB? Eh hindi naman tugma yung pinagsasabi ng girl na yun. Eh kung susumahin natin ha, imposibleng buntis siya nung time na kiniklaim niya yun. Sobrang tagal ng baby sa tiyan niya, ganon? Tanga ka kasi pinakawalan mo si Allen. Wala na nangyari na yun. Eh kahit na, pinayagan mong apak-apakan ka lang nung ex niya at palabasin na parang kabit ka. Eh samantalang break naman na sila nun ni Allen. Eh naku, nanggigigil ako pag naaalala ko talaga. Eh gusto kong bunutin isa-isa yung kilay ng babaitang yun eh. Hayaan mo na, pasa-ispas na nga, di Kaya ba? nga, huwag mong hayaang lipasan ka ng panahon, ate girl. Eh, di ka naman man-hater or NBSB, di ba? Eh, maganda ka naman. Mabait. May toyo nga lang minsan. Grabe to. Hello. Ay, galit? Bakit? Bad trip sa office? Oo. As usual, bad trip ako kay Bianca. Girl, magpalipat ka na kasi ng team. Hindi na healthy para sa'yo na tinitiis mo kasama sa office yung Bianca Matis na yan. Eh, ang sama na ng mukha ay masama pa ugali. Tapos, mas magaling pa yata asa mo makaintindi ng English kaysa sa kanya eh. Grabe ka. Teka, bakit Bianca Matis? Eh, di ba parang nangangamatis ilong yan lagi? Para ka talagang sira. Ang yabang-yabang mo, laiterang pala ka. Eh, totoo naman ah. Eh, anong level ng inggit ba yung meron niyang si Bianca at asar na asar yan sa'yo? Alam mo, ewan ko nga dun eh. Parang nagme-menopause kapag nakikita ako. Kung di ko lang senior yun, ako matagal ko nang pinatulan. Naku, patulan mo lang. Eh, epal niya masyado eh. Yan tayo, makasulsul ka sa akin. Kala mo naman kasama ka magsasuffer sa consequences eh, no? Eh, nakakapundi na yan. Eh, sa kwento mo palang, asar na ako at more, di ba? Pag nakatrabaho ko pa yung isang katulad niya. Ah, sige na. Nakikita ko siya from afar. Speaking of the demonita, bye na. Oh, Kirsten, andyan ka pala. Bukod sa anti-relationships, ay anti-social ka na rin? Sino may sabi sa'yong anti-relationship ako? Wala naman. Eh, lagi ka na lang kasi mag-isa. By the way, did you see the flowers my boyfriend sent kanina? So sweet, right? Yes. Nakikita ko naman mga padala sa'yo eh. Yung BF mo na lang ang hindi ko makita. Invisible ba yon? Hayaan mo, mamimit mo yun. He usually travels outside Asia kasi eh. Bongga! Like what country naman? Hong Kong, Singapore, ganon. Tanga nito. Asian countries yun eh. Ano yun? Wala. So, ano naman mga ginagawa niya? Business trip? Ano ba? Yeah, this and that. May mga conferentiables kasi siya dun eh. Baka conference. Oo, ganda na nga rin yun. Yeah, nga pala, the project you submitted, tingin ko marami pang need i-revise. Let's talk about it later. Sure. Dun muna ako sa group of friends ko Bye, Okay. Kirsten. Bye. Kat, ba kasi kailangan mo pa ako isama dito? Kaninong kasal ba to? Kulit mo. Sa pinsan ng asawa ng pinsan ko nga. Nakakahiya nga sa reception na lang tayo nakahabol. Ang bagal mo kasi kumilos eh. Ano? Ano sa'yo? Girl, lahat ng opportunity para mahanda mo si Mr. Right Love of Your Life ay igagrab natin. Tsaka nakakain ka na, tsaka ka magre-reklamo.
Seryoso? Wedding reception, ha? Oo, girl. Eh, di mo ba napapanood sa mga movies? Madalas namimit si Mr. Right sa mga sumusunod. Una, sa Facebook or any dating app. Pangalawa, sa reto-reto. Pangatlo, sa mga party, lalo na sa mga birthdays or weddings, gaya nito. At marami pang iba. Eh bakit ba? Hindi nga ako atat magka-boyfriend. Ang kulit niya. Girl, eh di ka nga atat pero ang bitter mo naman sa mga nakikita mo magjowa. Kasama na kami doon ng jowa ko. Ano ba, 25 ka na? Di ka na bumabata? Isayang naman matres mo, girl. Matres ka dyan. Eh, ayoko nga, di ba? It's not as if yung unang lalaking makakabangga sa akin, eh, jowa ko na agad. Ah! Aray ko! Ah! Sorry. Di ba kasi yan? nakatingin sa nilalakaran Ano ko ba yan, eh. kuya? Natapon sa akin yung tuwig mo! Uy, pasensya na talaga. Ito, panyo ko. Punasan mo na lang. Wag na! Bye, sorry ulit. Ano ka mo? It's not as if yung mababangga mo ay yun na ang destiny mo? O, ayan o, kinakatokan ng tadhana. Binangga ka pa. Ano bang sinasabi mo, ha? Ateng ano, manhid-manhidan effect, ganun? Kanina ka pa sinisipat ni Kuya mong boy, oh. Huwag ka umarte dyan. Ang cute niya kaya. Susmi? Binangga lang ako. May observation ka na, te? Wala yan. Halika na nga, bumalik na tayo sa table natin. Tingnan mo, umalis na tuloy yung mga kasama natin. Hayaan mo na, mga matatanda na kasi yun. Ano yun tita ng asawa ng pinsan ko. Nakakaloka mga relatives mo, ha? Medyo malayo-layo na. Kerry, tara, upo. Miss. Ikaw yung nabangga ako kanina, di ba? Sorry talaga. Okay lang, alam ko namang di mo sinasadya, eh. Sorry talaga ha. By the way, I'm Gabriel. And this is my friend, Dennis. Hi, girls. Ako nga pala si Kirsten. And this is my friend, Kat. Hi. Upo kayo. Huwag kayong mahiya. Anong gusto nyo? Juice, wine, beer? Girl, ano, nasa bahay lang? Ay, sorry naman. Pwede ba talaga kaming makijoin sa inyo? Dalawa lang kasi kami dito ni Dennis eh. Sure. No problem. Kaanoan nyo pala yung bride? Wala. Ha? Ano? Gate crashers kayo? Grabe. Hindi naman. Kami yung kumanta kanina na acoustic band. Kaso, umuwi na yung mga kasama namin. Tapos, itong si Dennis, anak ng manager namin. Hoy, Katrina. Kaya pala sabi mo, panay tingin, ha? Eh, bokalista naman pala. Malamang lahat ng tao sa crowd titingnan niya. Ang dami mo namang sinasabi. Oo. Kaya pala familiar yung mukha mo, Gabriel. Wow, banda pala kayo. Oo. Nako, sayang. Tapos na yung set namin. Hindi sana nakapag-request pa kayo. Okay lang. Diyos ko, I'm sure ang i-request nitong si Kirsten na yung kanta ng Mojo Fly entitled Tumatakbo. Paano? Kasi laging malas sa love. Shh. Talaga? Mojo Fly? Tagal na ng kantang yun ah. Pero maganda pa rin. May bagong national anthem ngayon ng mga single. Yung kantang Hiling by Mark Carpio. Oh, paano yun? Sige nga, sample. Nako, susunod na lang. Malat na ako sa dami ng songs na kinanta ko kanina. Teka, heto headset ko. Paparinig ko sa'yo. Hala, bagay nga to sa'yo, Kirste. Alam mo, ikaw na babae ka. Sigurado akong lulungkot ang buhay mo kapag may love life na ako, no? Kasi wala ka nang maaasar. Napaka-sensitive naman nito. Pakinggan mo lang. Sabi, bakit daw parang sa'yo lang may galit ang madayang tadhanang di namamansin? Wala na bang karapatang pagbigyan ng hiling? Pak! Ganon. Lahat na lang ba ng pangsawi bagay sa akin, ganon? Grabe ka. Teka lang, bago kayo mag-away, Ito yun. change topic. Alam nyo ba itong si Dennis? Galing to ng ibang bansa. Talaga? Yayamanin ka pala eh. Well, hindi naman. Sakto lang. Saka work-related lang naman yun. Humble. Alam nyo ba, sa dami ng pinupuntahan niya sa iba't ibang bansa, iisa pa rin ang laman ng puso niyan eh. Ewan ko ba? Ang tiyaga niya manligaw doon. Halta namang ayaw sa kanya. Naku, kaya maraming naiiwang single gaya nitong friendship kong si Kirsten. Paano kasi? Marami kasing gaya mo, Dennis, na umaasa sa maling tao. Ayun, marami rin kasing pa-fall, paasa at pa-hard to get. Grabe talaga to. Ako na naman nakita mo. So, sa ganda mong yan, Christine, talagang single ka?
Ay oo, Dennis. Mga ilang years na ring single yan. Paano ba naman kasi laging natatapat sa manluloko? O kaya naman, nagpapabebe hanggang sa magsawa na lang manligaw yung guy. Isa pa talaga, Kat, ha? Nakahihiya na ako eh. Umayos ka na nga. Nako, sayang. May nililigawan na tong si Dennis. Bagay pa naman kayo. Uy, ano ka ba pare? Hindi ko nililigawan yun, no? Sus! Bakit ikaw, Gabriel? Single ka rin ba? Kayo na lang nitong friend ko para di cargo ng konsensya ko pag tumanda tong single. Oo. Single rin, pero pinakasalan ko na tong gitara ko eh. Uy, Kirsten, biro lang yung kanina. Alin, yung bagay kami ni Dennis, okay lang. In fairness ha, bagay nga kayo. Pero naku, mission field pala tayo, girl. Parehong wali. Naku, mukhang concerned si Kat sa pagiging single mo, Kirsten, ha? Ako rin, concerned kay Gabi. Bakit? Saya kaya maging single. Di kasi ako naniniwala na kailangan hanapin mo yung tao. Let love find the two of you. Pagtapos, tadhana na magsiset ng time and date kung kailan kayo magkikita. Pero alam mo nakakatuwa yung nangyari kanina. Paano ba naman kasi, kasasabi lang ni Kirsten na as if daw yung makakabangga sa kanya ay yun na agad destiny niya. Sakto! Nabangga mo siya, Gabriel. Yun na naman palang Gabi! Uy, sorry talaga doon na kala ko talaga awahin mo ako eh. Okay na nga yun, di ba? Tsaka, huwag kayong makinig dyan sa pinagsasabi ni Kat. Basher ko kasi yan eh. Basher daw. Oo, no? Teka, baka pwede mo naman isama to si Kirsten sa mga gigs mo. Alam mo, singer din yan. Malay mo, may mamit siya dun. Kulit mo. Hindi ko nga daw kailangan hanapin ng love, di ba? Narinig mo? Cute yung dalawa, no? Anyway, sige ba, pa-save number nyo. Kontakin namin kayo kung sa next gig namin. Kirsten, salamat sa panonood ng rehearsal namin Ano, ayos ba? Oo, Gab. Ang galing mo nga eh. Lalo na yung ginawa niyo yung cover nitong kanta na piniplay ngayon, no? Paborito ko yan eh. Talaga. Ganda kasi nung kanta. Alam mo yun, ang simple lang. Pero di kasi ako mahilig sa love songs. Gusto ko yung mga bitter at songs na pang broken-hearted. Ano ka ba? Di mo naman kailangan maging in love para makinig sa love songs. Nga pala, kailan mo ba ipaparinig yung golden voice mo? Para naman maisama ka namin minsan sa mga gigs namin. Huwag ka nga nakikinig dun kay Kat. Ini-edges ka lang nun. Sa tingin ko, maganda naman talaga yung boses mo. Speaking voice mo pa lang, ganda na kaya. Sige, mamaya. Tatawagan na lang kita sa cellphone. Nahihiya kasi ako pag in person eh. Sige na nga. Siguro, introvert ka rin kagaya ko. Yung tipong mas komportable pag walang tao. Mas at ease kapag di pinapansin or kinakausap. Exactly. Talaga ganun ka rin? Yan, dami mo namang nakakaharap na tao kada gig mo, di ba? Oo, marami nga. Pero ginagawa ko yun kasi yun ang trabaho ko eh. As much as possible, mas gusto ko dito sa studio. Pareho pala tayo, no? Ako, kwarto ko yung safest place ko. Nagtataka nga ako bakit sikat yung best friend ko eh. Napaka-outgoing nun. I see. Matagal na rin ba kayong magkaibigan? Oo, high school pa lang kami na. Sa sobrang close namin, malaya na siya sa pambabash at pang-aalaska sa akin. Bakit? Gaano ba kapangit ang love life mo dati at bakit parang may hugot ka lagi? Well, sabihin na lang nating nagmamahal kasi ako ng wrong person, of the wrong place, at the wrong time. Grabe, it's been years nga eh. Alam mo, hindi ko na nga alam kung anong feeling na may ka-holding. Yung parang ganito? Hala, anong ginagawa mo? Oh, I'm sorry. Alisin ko na. Okay lang. Holding hands lang naman yun eh. Sorry, nagulat lang talaga ako. Sobrang lambot ng kamay mo. Alam mo ba, it's been years since may naka-holding hands ako ng ganito. Madalas kasi si Sugar lang kasama ko. Sugar? Si Sugar, yung aso ko. Mahilig ka rin pala sa dogs. Oo, dami kong dog sa bahay. Feeling ko, tatanda na lang ako kasama ang mga aso ko tsaka yung gitara ko. Dog lover ka rin? Oo. May aso ako, ang pangalan niya, Coco. Tingnan mo nga naman. Si Coco at Sugar. Ireto kaya natin sila. Reto talaga. Ay.
Ay, sorry, may tumatawag. Wait lang. Hello, Dennis? Hello, pre. Oh, patawag ka. Kasama ko ngayon sa studio si... Pre, si Kirsten, pre. Hindi ako mapakali. Tinamaan yata ako. Ha? Ano? Sa akin mo pa nga inaasar yun, di ba? Pre, tinamaan ako kay Kirsten. Nagpapapansin lang ako kaya ako kayo inaasar. Pag uwi from reception, alam mo, hindi na siya mawala sa isip ko eh. Bakit? Paano na yung nililigawan mo? Eh ano bang magagawa ko, pre? Saka isa pa, mami ko lang nagpupumilit sa aking ligawan ko yun. Ayoko dun sa girl na yun. Masama ugali. Nako, pre. Linawin mo muna yan, ha? Teka, bakit parang kontra ka? Type mo rin ba? Ako? Hindi, ah. Sige na, bye na. Pare tandaan mo ha. Malaki utang na loob mo sa akin. Kaya mag-aagawan na tayo sa lahat. Huwag lang sa chicks. Ha? Basta, pakitanong naman kung pwede siya next weekend. Sige na. Dude, bakit ako pa? Wala ka bang pang-text o pang-FB? Meron, pero mas close kayo nung nasa reception, di ba? Oo na. Sige na, bye na. Kristen, salamat at tinanggap mo yung dinner invitation ko. Welcome. Dennis, bakit nga ba tayo lang? Sure ka ba na ayaw mong pasunurin si Gab or si Katman lang? Wag na. Kristen, masyadong mabilis to pero I hope you know how much I like you. Ako? Ba't naman ako? Well, for many reasons. I like you. Kahit di pa tayo masyadong magkakilala, I like you so much. I'm hoping na bigyan mo ako ng chance. Kahit second time pa lang tayong mag-meet. Teka, nakakabigla. Pero Dennis, matagal tayo nag-usap nung sa reception kaya I'm sure na nagets mo naman na hindi ako atat sa relasyon, di ba? Kasi nasanay ako sa pagiging single. Please don't get me wrong, ha? Wala akong intensyon madaliin ka. I'm just saying na I like you. Dennis, why are you with Kirsten? Bianca? Magkakilala kayo? Teka, bakit nga kayo magkasama? Well, I invited her for lunch. Bianca, sorry pero... Sorry for what? Wait, Kirsten. Remember that guy na I was telling you about? Yung matagal na nanliligaw sa akin. Si Dennis yun. Ano? Bianca, pwede ba? Kristen, it's not what you think. Seriously, Dennis? I don't expect anything from you since bago lang tayo magkakilala pero sana man lang naging honest ka. Of all people, yun pa talaga? Si Bianca pa talaga? So what kung ako aber? Teka, saang cheap na bar mo ba nakilala tong si Wow. Kirsten, ha? At kailan pa bumaba ng ganyan ang standards mo sa Oh. babae? Hoy, Dennis! Ako ang para sa'yo. Sabi sa'yo huwag kang mainip sa panliligaw. Ako ang worthy na iharap mo sa tao, lalo na sa business conference shadings mo sa ibang bansa. Kristen, let me explain. No need. Ayos na ako. Teka nga pala. Hoy, Bianca. Business conference yon, hindi conference shadings. Tanga. So ano, magamagaan ng mata? Kasi naman girl, paumpisa pa lang naudlot na naman agad. And of all people, si Bianca pa yung makakahati ko. No way! Girl, yung totoo. May gusto ka ba kay Dennis? Honestly, kinilig ako nung umamin siya. Siguro nasanay lang akong single kaya hindi ko na alam yung feelings ng ganito. Wait girl, ako na. Ako na girl, bahay naman natin to pareho. OMG! Pasok ka! Sino yan? Dennis? Hi, Kirsten. Flowers for you. Anong ginagawa mo dito? Kristen, ayoko na magsayang ng oras. Kristen, you know how much I like you. I like you so much. I think, mahal na nga kita eh. Kristen, will you be my girlfriend? Pero Dennis, Kirsten, trust me. Hindi ako magiging isa sa mga unlucky relationships mo. Hindi kita lolokohin. Mamamahalin lang kita. Si Bianca, wala yung intensyon madaliin ka. Ayoko dun sa girl na yun. Masama ugali. ano? Pero Dennis, Kristen, trust me. Hindi ako magiging isa sa mga unlucky relationships mo. Hindi kita lolokohin.
Di kita lolokohin. Mamahalin lang kita. Si Bianca, wala yun. Pinipilit lang ako ni Mommy kasi family friend namin sila. Kristen, ikaw talagang mahal ko. Kaya would you give me a chance? Sasagutin mo ba ako? Sasagutin mo ba ako, Kristen? Dennis, I'm really sorry pero... Sorry, alis muna ako. No, Kath. Diyan ka lang. I want the whole world to know na mahal ko yung kaibigan mo. And I will do whatever it takes para mapasakin siya. Kung gano'n, wag na natin patagalin. O ano, Kristen? Kasi natatakot ako pero... Pero, oo Dennis. Sinasagot na kita. Talaga? Yun naman pala eh. So alis na ako ha, kahit bahay ko rin to para makapaglampungan, makapag-usap kayo. So, I heard from tita na kayo na daw ng anak niyang si Dennis. So, papalag ka kung tama yon. Look, girl, I might have taken him for granted kasi nga, lagi kami magkalayo. Pero this time, I am so determined to win him back. Wow! Win him back? Kailan ba siya naging sayo? Makapagyabang ka na may BF ka, yun pala nirereto lang kayo ng parents nyo. Tsaka yung mga bulaklak. I bet pinadadalhan mo ang sarili mo. How pathetic! Pathetic? Ako? Talagang mahal ko ang Pilipinas. Sino nagsabing hindi? Patriotic kasi yung sinasabi mo, hindi pathetic. Oh well, wala akong paki sa mga tik-tik na yan. Basta sinasabi ko sa'yo, girl, the game is so on. Lalo pat nalaman kong ikaw lang pala ipapalit sa akin ni Dennis. What a big result para sa akin yun. Ay, insult kasi yon, not result. Bahala ka na nga dyan. Whatever. Enjoyin mo muna yan. Later on, goodbye na sa kaligayahan mo. Oh, baka magalit si Dennis na nakikita tayo. Bakit magagalit? May mali siya ba, Gabriel? Nakakapika lang kasi si Bianca eh. Bakit di ka kay Dennis magrant ng ganyan? Yung totoo, gusto mo ba akong kausap o alis na lang ako? Init ng ulo nito. O ano ba kasi yun? Tell me, gaano ba ka-close yung si Bianca sa mami ni Dennis? Kabago-bago pa lang namin mukhang determinado na si Bianca na sirain kami ni Dennis kasi eh. Noon pa nirereto yung dalawang yan. Umabot pa sa point na mami na ni Dennis yung nagpapadala ng flowers and chocolates kay Bianca. Pero ayaw talaga ni Dennis dun sa babaeng yun. Okay, so sa palagay mo ba talaga later on magiging balakid siya sa amin? Kasi wala pa nga si Dennis, malaking hadlang na si Bianca sa kaligayahan ko. What more na may lalaki na na-involved? So, sinagot mo na rin yung tanong mo. For what it's worth, mahal ka naman ng kaibigan ko. So I'm really hoping na wag maging balakid sa inyo si Bianca or ang mom ni Dennis. Kung sa akin ka na lang, wala pang ganyang problema. Ano? Wala. Kung sana, nanatili ka na lang na single, wala sanang problema. Ewan ko. Tama ka. Masaya sana ako nung single ako eh. Nasanay ako na mag-isa lalo pag busy sikat sa boyfriend niya. Mag-isang nanonood ng sine, nag-grocery mag-isa, kumakain sa labas mag-isa. Ikaw kasi akala ko nung araw na nabangga mo ko, ikaw na yung destiny ko eh. Ha? Ano? Biro lang. Ano na naman excuse mo? 6 months na rin natin, Dennis. Pwede ba? Maging totoong boyfriend ka naman sa akin. Papangako ka sa akin nun eh, di ba? Kung bakit ba naman kasi napakapraning mo? Feeling mo lagi si Bianca ang kasama ko tuwing malilate ako sa pagsundo sa'yo. Christine, di na nga ako gaano nagta-travel abroad just to be with you. Kaya sana naman intindihin mo rin na busy rin ako minsan. Pero Dennis, hindi ito yung ina-expect ko eh.
Nung nag-meet tayo, ayoko pa nun pumasok sa relasyon pero ikaw tong nag-encourage sa akin, di ba? Napakaraming bagay mo na kinocommit sa akin. Pero hindi mo naman kayang tuparin. O ngayon, kung hindi mo kaya talaga, the least you can do, iwasan makasama si Bianca, ganun! Kaopisina mo, di ba? Mas madalas mo pa nga kasama yun eh. Sabihin mo ngayon totoo, Christine. Kaya mo lang ba ako sinagot nun para inisin si Bianca? One time lang naman ako sumablay ng magyaya ng dinner si Mami at sumunod si Bianca. Hindi yun one time lang, Dennis. Maraming beses na ulit yung ganon. Nananadya na nga yata si Bianca at saka yung mami mo eh. Ikaw naman nakikisabay sa trip nila. Anong gusto mo? Suwayin ko yung magulang ko. Paano kung inalukan niyang maging asawa si Bianca? Ganon, hindi mo rin sisuwayin, ha? Please, Kirsten. Epekto na ba yan na matagal ka naging single? Mas paranoid, silosa at tamang hinala. Huwag mo nga irason na matagal akong single. Dennis, masaya ako sa buhay ko nung wala ka pa. Nung wala pa akong karelasyon. Mula nang pumasok ka, naging magulo na eh. Alam mo ba, sa 6 na buwan, bilang ko sa kamay ko yung mga oras na masaya tayo. Hindi ka kasi marunong mag-handle ng relasyon. Palibhasa, lagi kang single at lahat ng past relationship mo palpak. Kung ganon, mas gugustuhin ko na lang maging single ulit. Teka mga bes. Wala namang sigawan. Dinig kayo hanggang sa labas oh. Baka mag-trending worldwide tayo niyan. Pagsabihan mo nga tong kaibigan mo ha. Masyadong praning eh. Akala mo lagi lahat ng makakarelasyon niya niloloko siya. Sa ugali mo yan, tatanda ka mag-isa. Aba, talagang paulit-ulit mo gagawin topic na yan, ha? Oh, wait! Huwag mo ibabato yan. Girl, maghunos dili ka. Tama si Kat. Huwag mong ibabato. Mamaya may ibato mo pa yan sa mukha ko. Excuse me ha, wala akong paki sa mukha mo. Ako kasi bumili ng flower vase na yan. Kumalma ka nga, Kirsten. Umalis ka na nga dito kung ayaw mo itong cellphone ko ang hiyagis ko sa'yo. Oo, wag yan. Cellphone ko yan. Bakit ba ako nadadamay sa away nyo, ha? Umalis ka na nga, Dennis. Oh, hi Kirsten. Good morning. Walang good sa morning. Tabi. Aba, baka nakakalimutan mo, senior mo ko. Huwag mo akong gaganyanin. Kaya kong gawin kung ano ang dapat. At kung ano ang deserve mo. Hindi ko alam paano kita natiis sa opisinang to. Napaka-bitch mo. Aba Kirsten, pasalamat ka wala pang tao Parang di naman yata tama yung ginagawa mo sa akin. Hoy, Bianca. Ever since pinag-iinitan mo na ako, at lalo na nung nagkadahilan ka na, itago na lang natin sa pangalang Dennis. Lalo mo kong pinag-initan. Akala mo ba hindi ko alam na tanging mga projects ko lang ang pinapa-revise mo ng multiple times? At panay ang paninira mo sa akin dito sa office? Nang pa-power trip ka eh. Huwag mo akong pinagbibintangan Hindi ha. bintang yun. Meron ako mga solid evidences kung gaano mo ako sinisiraan lalo na nung naging kami na ni Dennis. Huwag kang pa-victim, ate girl, dahil mukha mo palang pang-kriminal na. Gusto mo bang ipa-report kita sa higher-ups? Eh di i-report mo. Napakarami nang nag-warn sa akin about you. In fact, nag-send sila ng mga recordings of how you ruined my reputation here sa office. Kala mo ba hindi ko napapansin na pagpasok ko, bigla kayong tatahimik ng mga ka-power puff girls mo? Mga mahilig kayong mag-power trip. Tingnan ko lang kung sinong paniga ng higher-ups natin. Eh di sige, game! Alam mo, no need. Kasi magre-resign na rin ako eh. Hindi naman talaga ako under sa'yo. Nauna ka lang sa akin dito but I think ikaw ang isa sa mga unang dapat makaalam. Tabi ka nga, uupo na ako sa pwesto ko. Hello, Kat. Oh, hello. Happy Valentine's. Sorry ha, na-extend vacation namin ni Boyfie. Eh di kayo na masaya. Walang happy sa Valentine's. Mag-break din kayo. Break agad? Eh di cool off muna. Bad ka talaga, girl. Pumapag-ibig lang naman ng lola mo. Yan ba yung tinatawag na pag-ibig? Eh bakit mas higit pa ang luha kaysa sa saya? Napaka-drama mo naman, girl. Nasaan ka ba, ha? Nasa studio kasama si Gabriel. Oh, may kupido ka naman pala eh. Angel Gabriel nga lang. Ikaw, middle name mo siguro Lande, no? Oo na, ikaw na ang malinis, ating. O sige na, bye. Oh, ano sabi? Oh, andyan ka pala. Hindi kita napansin. Kala ko nagre-record ka pa.
Ganyan ka naman lagi. Lagi mo akong di pinapansin. Ano? Anyway, ayun, nangiinggit lang siya. Hobby niya yun eh. Wala na ba talagang chance for you and Dennis? Wala na. Ayoko na. Siguro na-excite lang kami pareho kasi nga, first time niyang makamit ng babaeng hindi fresh from breakup. Ako naman, may namit na guy na willing ako mahalin kahit matagal na akong naging single. Alam mo kasi, dapat dun ka sa mga nakakabangga sa'yo. Ano? Yung mga gaya mo na binabangga na nga ako, tinatapunan pa ako. Oo na. Pero, alam mo tong kantang to. Tignan mo. Favorite ko to. Wait, play ko. Wait, ito yung pinlay mo nung una ko nagpunta dito sa studio, di ba? Favorite mo nga, no? Oo, yun. Favorite ko talaga yan kasi para sa'yo yan. Hindi man ako ang nagsulat o kumanta. Para sa akin kasi walang papantay sa'yo na kahit sino. Ano? Gaba, walang ganyanan. Tropa tayo, di ba? Kristen, ako naman yung nauna. That moment na hinawakan ko yung kamay mo, di mo ba naramdaman gaano kita kagusto? Pero nagpaubaya ako kay Dennis kasi akala ko mas malalim ang feelings niya for you. At malaki kasi ang utang na loob ko sa kanya. Talaga, sorry, hindi ko napansin eh. Ganyan ka naman. Di mo rin ba napansin na sa 6 na buwan na magkarelasyon kayo, halos ako naman ang kausap mo lagi kasi lagi siyang busy. Pinapaabot niya lang lahat ng sorry at pasensya. Ako lahat ang tagahatid sa'yo. Gab, I'm so sorry. I didn't know. Okay lang? Ako ba, Kirsten? Gab, mahirap man sabihin pero I think magstay na lang tayo bilang magkaibigan. Oo naman. Wala naman akong ibang hinihiling kundi friendship eh. Promise ha? O ano te, kamusta dyan sa SG? Heto, masaya. Pero sad kasi miss ko na si Boyfie. Bantayan mo baka nang bababae na dyan. Yes, madam. So, kayo ni Gab, ano na? Hanga nga pa rin? Eh di ba sabi mo mahal mo na? Ganun pa rin. Friends, magkasama pag may time. Pero okay na yun. Ayoko kasi mag-take ng risk. Lahat ng way para di maging kami o para hindi siya umasa, gagawin ko. Mahal mo pala eh. So ano, sasabihin mo na naman kesyo nag-iiwan ka ng parte sa sarili mo sa bawat taong minamahal mo, kaya pagdating niya, ubus na? O di kaya sa dami ng maling taong nauna, wala ka nang makitang tama? Ubus ka na, ganun. Girl, paghugot na nga lang ang pwede kong gawin, pinangunahan mo pa ako. Kasi girl, alam mo, I truly believe na si Gabriel lang nakalaan para talaga sa'yo. Remember, sabi mo nun, as if yung makakabangga sa'yo ay yun na kagad ang tadhana mo. Then, in 1 second, ayun, di ba? Nabangga ka niya. Ang galing, di ba? So yun talaga yung basehan mo, no, ganun. But wait, there's more. Nagpaubaya siya, girl. Kasi akala niya, hindi ka iiwan ni Dennis. Pero dahil sa epal na Bianca na yun, suko agad si Dennis imbis na magsamantala. Hinayaan ka lang ni Gab makamove on, girl. Napakabuting tao ni Gab. Yan tayo no? Push ka na naman, tapos pag na-broken ako lang naman nakakaramdam ng sakit. Girl, hindi totoo yan. Alam mo, ako, I want you to be the happiest person kasi you deserve to be loved. Sa dami ng pinagdaanan mong heartaches, oras naman na para mahanap mo na ang Mr. Right Love of your life mo. Sige na nga, bye, nandito na si Gab. Gab, ano yung hawak mo? Bulaklak. Alam ko, pero para saan? Hindi ko naman birthday. Kristen, I think we need to end our friendship. Ano? Bakit? Inaano ba kita? Kristen, I want to be with you forever. Pwede bang maging more than friends na tayo? Matagal na rin naman mula nung last heartbreak mo. Nandito ako para ipadama sa'yo
kung paano mahalin ng totoo. I love you so much. Wait. Sorry pero... Gab, not now. Not yet. Okay, wag mo sanang isiping masama akong tao o kaya paas ako ha. Pero Gab, masisisi mo ba ako kung may takot sa puso ko na baka isa ka rin sa kanila? Ganon. Pero sa tagal ng friendship natin, di ko pa ba napatunayan na hindi kita sasaktan? Ayaw mo na bang magmahal at mahalin? Sino bang ayaw magmahal, di ba? Kahit alam ko na pwedeng naiiba ka sa kanila. Na maaaring ikaw na nga yung tama sa lahat ng mali. Pero Gab, tama na, ayoko na. Itigil na natin ito kung hihilingin mo lang rin na maging more than friends tayo. Kasi masasaktan lang kita. Pero Kirsten, kung di ka pa komportable, sige, maghihintay ako ulit. Gabriel, hindi man ito yung tamang panahon para sa atin. Promise, pag naghilom na lahat ng sugat, pag hindi na ako sanay sa sakit at pait, pangako, hahanapin kita at sa panahong yon, mamahalin na kita. Congrats sa kasal nyo ah! Super ganda ng wedding mo! Kirsten! Thanks, girl! O, ayan ha. Hindi na tayo nakiki-attend lang sa kasal ng pinsan ng Correct. asawa ng pinsan ko. Ang bongga no? O baka mamaya yan, mabangga na naman ako ni Destiny at... Ari! Ano ba naman kuya? Sorry. Gab, Kirsten? Oh, na-late ka ha. Grabe ka, reception ka na umabot. Uy, kanta ka mamaya ha. Uy, congrats. Sorry, late ako. No. I think you are right on time. Di ba, Kirsten? yes. Right on time ka nga, Gab. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.